suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang Amen! Magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. It's another day today. It's a Friday morning. We are here again to hear the Word of God. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po tayo muli sa programang Tinig ng Pag-asa. Ang ating pong morning devotion sa umagang ito ng Biyernes. No? Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Alaminos, Pangasinan, J. Blue, Alaminos, Pangasinan, na bumabati po ng magandang umaga po sa ating lahat. Especially po sa ating po mga kamanggagawa, mga kasama po natin mga pastor na nagtatrabaho po para po sa pagpapalawak ng ministeryo ng Panginoon dito po sa lupa, para po mas malawak pa ang marating. No? Especially po sa ating Bishop Leo Bidanya na ngayon po ay nasa Mindoro upang ipangalap ang salita ng Diyos. No? Ito po, narito tayo muli sa umagang ito upang pagpatuloy sa ating pong serye ng pag-uusap o pag-aaral po patungkol po sa pagkilos o paggalaw po ng banal na Espiritu Santo. Noong mga nakaraan, tayo po ay nagkaroon ng pinag-uusapan o may mga pinag-aralan tayo sa mga nakaraang patungkol sa banal na Espiritu Santo. At sa umagang ito, samahan niyo po ako sa muling pagpapatuloy ng ating pong serye sa pinatawag po nating morning devotion sa umagang ito. Pero bago po yun, tayo po yung manalangin. Father God in heaven, Lord, we honor you and we praise you, God. This morning, O Lord, we come before you with a humble heart, O God, admitting that we can do nothing apart from you, Lord. And before we come before you, God, we want, O God, the cleanness of our heart, O God. And thank you, Father God, for you are our righteousness. Panginoon, sa umagang ito, patuloy mong gabayan, Panginoon, ang iyong lingkod at ang aking mga kapatid, Panginoon, na kapanunood ng live streaming na ito, ng morning devotion na ito. Give us a wisdom, knowledge, and understanding, O Lord. And I declare, O God, this morning, patuloy mo kami mapagpapala, Panginoon, at alam namin, O Diyos, na meron kang inihandang bagong revelasyon, Panginoon, sa buhay namin. Entrust everything unto you, God, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Muli, magandang umaga po sa ating lahat, O Diyos. Ito ang patuloy na maitaas sa gawain nito. Let's read and open our Bible in the book of John chapter 16, verse 7. Okay? So let's open this and read this Bible. Read this Bible verse. Sabi po sa New King James,
King James Version po ang ginamit ko. Sabi ganon, nevertheless, I tell you the truth. Para kasalita po nito ang ating Panginoong Yesus. It is expedient for you that I go away, for I got no away. The Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him unto you. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita sa umagang ito. As we continue in our theme for this month, no, we are empowered by the Holy Spirit. No? Marami tayong mga pinag-aralan patungkol po sa Holy Spirit ng mga nakagdaang ating pong pag-uusap patungkol po dito sa serye na ito. But this morning, no, malaman natin na sabi ng Panginoon dito, no, kung hindi ako aalis, ay hindi darating ang banal na Espiritu Santo. Can I read this in Tagalog? Sabi dito sa John chapter 16 verse 7, ngunit dapat ninyong malaman ng katotohanan, ang pag-alis ko ay sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung umalis ako, susubuhin ko siya sa inyo. Ayan. So ang binabanggit po dito ng ating Panginoong Yesus sa kanyang susubuin, walang iba kundi ang banal na Espiritu Santo o the Holy Spirit itself. Kaya nga sabi niya dito sa English, no, the Comforter will not come unto you, but if I depart. So hindi daw talaga darating kung hindi daw po siya aalis. Kaya binabanggit niya rito sa kanyang mga disciple, no, when he is talking or he is speaking unto the disciple, no, ay sinasabi niya ito para ihanda po ang kanyang mga disipulo. Now, sa panahon natin ngayon, no, dahil nga po nandito na tayo sa panahon na tayo po ay nakakaranas na ng mga paghihirap, no? And sabi nga po ng Joel chapter 2, no, in the last days he will pour out the Spirit. Okay? Now, gaano po ba ka-importante ito? Kaya ang title po ng pag-uusapan natin ngayon, no, sa umagang ito, is a reason why we need the Holy Spirit. Okay? The reason why we need the Holy Spirit. No? Under ito, doon sa empowered by the Holy Spirit. Yung ating pong tema sa buwan na ito. No? We are empowered by the Holy Spirit. Pero ang tanong po, bakit kinakailangan natin ng banal na Espiritu Santo? Dahil nga po sinabi ng ating Panginoon, no, uulitin ko po, sabi niya ganon, ngunit dapat niyong malaman ng katotohanan, ang pag-alis ko ay isa ay kabubuti ninyo. So in our part, ito pala ay magiging kabutihan natin. No? Sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay, which is, yung sinasabi pong patnubay dito o yung Comforter, is the Holy Spirit. Remember, if you continue this verses dito pong chapter na ito, no? Doon po sa chapter 20, sa verse 26, no? ng verse na ito, no? If you read it continuously, binabanggit na ng Panginoon dito kung ano yung mga dapat gawin. But anyway, nasabing ganoon, kapag daw po ito ay nangyari, no, para ito sa ikabubuti natin, no? Hindi pa parito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. So ang pag-alis po ng Panginoon ng mga panahon na yon is for the benefits of His disciple. No, hindi lang po basta po yung mga apostol, kundi po sa mga disciple pa rin ng ating Panginoon. For the benefits of all believers. Okay? Now, ang tanong po dito, yung reason po, ano po ba yung reason why we need? Bakit nga pala ano bang rason? Bakit kinakailangan natin ang Holy Spirit? Okay? When Jesus was about to go to the Father, no, nung mapapaalis na po ang ating Panginoong Yesus, no, papunta na po siya sa kanyang amang na nasa langit, no, kung ating pong matatandaan, no, doon po sa Acts chapter 1, yan, no, mamaya babasahin po natin yan, yan po yung mga time na siya po ay papaalis na, no. Pero ito po, prior to this verse, to this chapter, no, and of course, doon po sa chapter 14 itong John, no, eh, sinasabi na po ng Panginoon yung mga dapat gawin, okay? Now, sabi ganon, no, nung papaalis na ang ating Panginoon, he tells his promise, he tell his disciple that he would not leave them alone. No, kinausap niya ang kanyang mga disipulo, hindi ko kayo iiwanan na nag-iisa. Okay, sabi niya ganon, no? He would send another, no, of the same kind as he to be with them, no? Isi-send niya raw po yung Holy Spirit na binabanggit dito, yung tinatawag na Comforter, no? He would send another of the same kind as he to be with them.
it was the Holy Spirit. So ito po yung iiwan ng Panginoon. Ano kaya ang sabi niya dito? No, nevertheless, I tell you the truth. It is expedient for you that I may go away. Ibig sabihin po ng expedient, yun po yung tawag nito, magiging ikabubuti ninyo. Okay? For your sake, sabi po yan sa ibang sa English po na mababaw, no? For your sake, no, I go away. Where I got not away, the Comforter will not come. Kung hindi daw siya aalis, hindi darating yan. No? Kaya, kasi nga po, no, yung Holy Spirit will be sent after po ng ating Panginoon ay pumunta po sa kanyang ama. Umuwi na po sa kanyang amang nasa langit. So then, sabing gano'n, no, it was the Holy Spirit who was sent by Jesus to His disciples, sa ating pong lahat. Okay? Jesus saw it necessary for the Holy Spirit to come and live in believers. No? Ito nakita ng Panginoon, ito na kinakailangan talaga na ang banal na Espiritu Santo ay mamuhay, tumira or live, no, together with the believers. Because the new covenant, sabi po doon, no, the new covenant has new way of life, yung pong bagong tipan, meron pong bagong pamamaraan ng buhay. No? Kaya ito po yung kinakailangan po ng banal na Espiritu Santo sa buhay ng bawat isa. Okay? Ito po yung ginagawa ng banal na Espiritu Santo sa atin. Ngunit, sabing gano'n, no, sa malungkot na kadahilanan po, no, marami pong mga mananampalataya, no, na ang kanilang buhay ay hindi nila ipinamumuhay ang banal na Espiritu Santo. Ngunit, ito po ay kanilang binabaliwala or ini-ignore nila yung living under the Spirit of God. Yet, it is not possible to live the life Jesus, no, once used to be without the help of the Holy Spirit. Kaya hindi mo magagawa yung pinagagawa ng Panginoon kung hindi ka mamumuhay na kasama ang banal na Espiritu Santo. Kaya nga po may reason, no? Kaya dito binabanggit ng ating Panginoon, no? I'm not leaving you alone. I will send you the Comforter. If I will not go, the Comforter will not come. Okay? So ito po yung dapat nating maunawaan. Bakit nga ba napaka-importante nito? So sabing ganon, no? Sabing ganon, it is not possible to live the life Jesus wants us to live without the help of the Holy Spirit. So, even you are matagal ng Kristiyano, hindi ka makakapamuhay ng tunay na Kristiyano kung hindi ka tutulungan ng banal na Espiritu Santo. Kaya po, napaka-importante. Napaka-importante po that the Holy Spirit lives on us, lives on you, and of course, the Holy Spirit is working on you and working on us. Ngayon, ano po ba yung reason? Reason why we need the Holy Spirit. Remember, sabi nga pong ganon, para maranasan mo that you are empowered with the Holy Spirit, you have to know the reason kung bakit kinakailangan mo. No? Okay, so mga ito, narito po ang mga rason kung bakit kailangan natin ang banal na Espiritu Santo sa ating buhay. Okay ba? So, ready? Okay, number one reason po, okay? Para po maunawaan natin that we are empowered by the Holy Spirit, number one reason, the Holy Spirit empowered us to be the witness of Jesus. Okay? The Holy Spirit empowered us to be the witness of Jesus. Okay? Yung Holy Spirit daw ang nagbibigay sa atin ng kalakasan or nagbibigay sa atin ng kapangyarihan, no? Para maging witness or maging tagapagpatotoo ni Kristo, no? Kaya sabi niya dito sa Acts chapter 1 verse 8, no? Sabi niya ganoon, but you will receive power after the Holy Spirit is come upon you, and you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, in all Judea, in all Samaria, and unto the utmost part of the earth. Ito po, sabi po ng ating Panginoon dito, no, na pagkatapos niya, no, bababa ang banal na Espiritu Santo. Ano po ang gagawin ng banal na Espiritu Santo? No, He will empower you. No, He will empower you to be His witness para maging witness ng Panginoon, no, dito po sa lupa. And sabing ganon, both in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, no, kung yung pinag-uusapan po dito
kasi po yung sa lugar po ng Israel, no, nung Jerusalem. No, sa lahat ng parte po ng mundo, sabi nga, an uttermost part of the earth. So, makikita natin dito, mga magulang, mga kapatid, no, ang banal na Espiritu Santo magbibigay sa atin ng kalakasan. The Holy Spirit will empower us, no, to be able na tayo po ay makapagpahayag ng salita ng Diyos, no? Kaya mo po basahin po natin to. Sabi po dito sa Acts chapter 1, verse 8 sa Tagalog po, sabi po yan, no? Sabi po ng ating Panginoon dito, bago po siya umakyat sa langit, ito po yung binabanggit niya. Sabi niya rito, no? Ngunit bibigyan ko kayo ng kapangyarihan, pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig. Nakita niyo po ito, mga kapatid, no? Pag ang Holy Spirit, no, ay nasa iyo, this Spirit will empower you. You will become bold to preach the gospel, to share the gospel, na hindi ka mahihiya, hindi ka matatakot, na ikaw ay maging saksi ng Panginoon. Maging saksi ka ng Diyos, maging saksi ka na ginawa ng Diyos sa buhay mo, at ipapahayag mo sa maraming tao, sa mga tao na kakarap mo. Kasi magkakaroon ka ng lakas ng loob. Kasi ang Holy Spirit will empower you to be the witness of Jesus. Kaya napaka-importante po ang banal na Espiritu Santo ay nasa atin, no? Kaya sabi ganoon, no? One of the reason the Holy Spirit came is to give us power and boldness to be witness of Jesus Christ. So binibigyan ka ng boldness, no? Nagiging matapang ka, nagiging aggressive ka. Yung adrenaline mo lagi to preach the gospel when the Holy Spirit is in you, talaga pong grabe. Amen? So, this is one of the important things na dapat po nating maunawaan, na malaman natin, no? Na ito yung isa sa rason ng Diyos, dahilan ng Panginoon kung bakit niya sinend ang kanyang Holy Spirit sa atin, no? Kaya nga po yung mga apostle, no, sabi nila sa Acts chapter 1, no, pag binasa niyo po 'yan, sinasabi niya na ibabalik mo na ba ang paghahari sa mga Israel, no? Kaya nga sabi ng Panginoon, hindi niyo na kailangang malaman pa, no? Hindi na kailangan dahil may ihahayag ang Panginoon sa kanila. When the Holy Spirit come, no, yung Holy Spirit na magtuturo sa mga apostol, sa mga disciple, sa ating lahat na ginagamit ng Panginoon, ay yung pong tinatawag po na true believers of Christ. Amen. Now, many people are afraid to speak about Jesus or believing they are unqualified. No, marami pong mga mananampalataya na sinasabi nilang mananampalataya sila. But in terms na yung pagpapahayag po patungkol kay Kristo ay kinahihiya nila. And to be exact, no, minsan sinasabi na we are not qualified. No? Hindi naman kami kwalipikado para mag-share ng gospel. Si brother, si sister lang yan. O yung mga elders o mga Bible teacher. Or si pastor lang yan, si pastoral lang yan, or si bishop lang yan. No, it's not true. Tandaan nyo po, no? If you are saved, you have the testimony of how God saved you. Okay? Pag sinasabi mong ligtas ka na, merong kang testimony, no? Merong kang ipapatotoo, no? Mayroon kang ipapatotoo sa tao kung paano ka binago ng Diyos. Okay? So, you are qualified. So, pag sinabi mong ligtas ka na, naligtas ka na, tinanggap mo si Kristo sa iyong buhay, you are qualified to be the witness of God. So, in the times of that kind of matter, you have, sabi nga ganon, you have the testimony of how God saved you. You need the Holy Spirit to give you boldness. Kaya kinakailangan mo ng Holy Spirit sa buhay mo para magkaroon ka ng courage, maging matapang ka, maging matatag ka. No, kasi without the Holy Spirit, without the Spirit of God, without the Holy Spirit, you cannot be bold, you cannot be strong, no, para may pahayag ang salita ng Diyos. Kaya yung iba sinasabi na, no, hindi ko kaya yan. Kaya ito po yung nakakatakot, no? Kapag kayo mananampalataya, tapos sinasabi mo, hindi ko kaya magpatotoo sa maraming tao, hindi ko pwedeng yan, hindi ako qualified dyan. So may problema ka, no? Sa usapin mo patungkol sa Holy Spirit. Kasi tignan nyo po, sinasabi mong unqualified ka, na kapag kaganyan wala kang lakas ng loob, malamang sa malamang, the Holy Spirit is not working on you. Amen. Okay? So, po yan. No, if you are speaking to someone who is sick,
you need the power to pray for them to be healed. So, sabing ganon. Okay? Now, if you ignore the Holy Spirit, then how can we possibly be good witnesses for Jesus? Okay? So, kinakailangan talaga natin na ma-empower tayo ng Holy Spirit. No? If you are praying with the sick, pinapanalangin mo yung mga may sakit, no, kailangan mo pa rin ang empowerment ng Holy Spirit. Kaya nga, number one, na reason why God sent the Holy Spirit to us, because Holy Spirit empowered us to be witness of Jesus. Okay? So Jesus giving us the rights, no? Binigyan tayo ng karapatan ng Panginoon, authority, no? To trample the works of the devil, no? To pray for the sick, sabi nga ganon, no? Di ba sabi niya, no, ay pagka ang ipapanalangin ninyo, patungan nyo ng mga kamay, in my name, he will be healed. No? Mark chapter 15, chapter 16, verse 16 to 17. No? Sinasabi ng Panginoon dyan, yung mga papatungan ng inyong kamay, no? Pwede nyo patungan ng kamay, ipanalangin, sa pamamagitan ng aking panalangin, sa aking pangalan, sabi ng Panginoon, sila'y gagaling. But, this is where the leading of the Holy Spirit. No? Pag nilid ka ng Holy Spirit, with the empowerment of the Holy Spirit, magagawa mo ito. Kaya importante po mga kapatid, na tayo po'y empowered by the Spirit of God. Amen. No? Kaya sabing ganon, how can we possibly be good witnesses for Jesus if we ignore the Holy Spirit? If we ignore the Holy Spirit, hindi tayo magiging good witnesses for Jesus. So that's why we have to have the Holy Spirit in our life. No? Kaya sabi ng Panginoon, I will send you this. Okay? Hindi makakapasok ang Espiritu ng Panginoon unless Jesus Christ will go. Kaya nga po, inumalis siya. No? Umalis ang ating Panginoon, bumalik sa kanyang Ama, para po, isa po yun sa rason, para po ang Holy Spirit naman, kaya sabi niya, I'm sending you the Comforter. Okay? O sabi niya doon, sa John chapter 14, verse 26, sabing ganon, no? Ang patnubay ng Espiritu, ang susuguin ng Ama sa pangalan ko, sabi ng ating Panginoong Yesus, no? Ang siyang magtuturo sa lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo. Okay? Magpapaalala sa atin sa lahat ng mga sinabi ng ating Panginoon sa atin, at siya rin yung magtuturo sa atin. So how can you say that you are not qualified, you're unqualified to be the witness of God? If the Holy Spirit, sabi ng Panginoon, if the Holy Spirit will teach us. So wala kang dapat ikatakot. Hindi mo kinakailangan mag-isip ng sasabihin mo. Basta you have to let the Holy Spirit move in your life. Amen? So it's important. The Holy Spirit empowered us to be the witness of Jesus Christ. Okay? Second reason why God sent the Holy Spirit unto us. Second reason po. No, pangalawang rason. Kung bakit po ang banal na Espiritu Santo ay pinadala po ng Panginoon para sa atin bago po siya umalis. Okay? Second, the Holy Spirit give us supernatural gift. Okay? I repeat, the Holy Spirit gives us supernatural gifts. Marami. Okay? So, iba-iba po yung mga gifts na yan. So, sabi doon, now let me read in 1 Corinthians chapter 12, verse 7 to 11. I read it in Tagalog para po hindi tayo ganong nahihirapan. Okay? 1 Corinthians chapter 12, verse 7 to 11. This is what the Bible says. Sabing ganon, ang bawat isa binigyan ng kaloob na nagayag ng sumasa kanya ang Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Tignan niyo po para sa ikabubuti ng lahat. Diba sabi niya nga ganon, for your sake, you know, sabing ganon ng Panginoon, for your sake, I will send the Holy Spirit, I will go, so that the Holy Spirit will come. Okay? Para sa, sabing ganon, para sa ikabubuti ng lahat. Okay, yan po yung sinabi ng Panginoon dito. Sa siya'y, at isa'y ipinagkaloob sa pamamagitan ng Espiritu, yan sabi po dito, no, ang kakayanang magpahayag ng mga aral ng Diyos. At sa isa'y ang kakayanang makaunawa ng aral ng Diyos. Ang iisang Espiritu rin ang nagkakaloob sa iba ng malaking pananalig sa Diyos. O yun po yung
yung gift of faith, no? At sa iba yung kapangyarihan mapagpagaling ng sakit o gift of healing. May pinagkalooban ng kapangyarihan gumawa ng kababalaghan o yung miracle, gift of miracle. No? May pinagkalooban naman ng kaayusan sa pagpapahayag, kahusayan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos o yung preaching the gospel. May pinagkalooban din ng kakayanang makakilala ng alinmang kaloob mula sa Espiritu, yung gift of discerning, at alin ang mula sa masamang Espiritu. May pinagkalooban ng kakayanang magsalita ng iba't ibang wika o yung speaking in tongues. No? At sa iba naman ay magpaliwanag niyon. Ngunit, iisa lamang o yung gift of interpretation, yung pagpapaliwanag po ng gift of tongues. Okay? Ngunit, iisa lamang Espiritu ang gumagawa ng lahat ng ito at namamahagi ng iba't ibang kaloob ayon sa kanyang maibigan. Okay, praise the Lord. No? So, tignan niyo po, the Holy Spirit will give us supernatural gifts. No? The 9 gifts po yan na bibigay ng Holy Spirit. No? According doon sa iyong kakayanan. Of course, sabi po dun sa dulo, no? Ayon sa kanyang maibigan. Sino pong maibigan? Yung pong Holy Spirit. No? Naalam ng Holy Spirit kasi nga alam ng Holy Spirit kung ano yung kakayanan mo. No? Remember that Holy Spirit is God. Kaya may kapangyarihan siya to know. No? Alam niya yan. So, kaya alam niya kung ano yung kakayanan mo. So, para sa iyo, bibigyan ka ng kakayanan magsalita, magpahayag ng salita ng Diyos, or may kakayanan ka magsalita ng ibang wika. No? Meron kang gift of wisdom, meron kang gift of healing, gift of discerning, no? Naalalaman mo, ito ba gawa ng masama o gawa ng mabuti? Ito ba sinasabi nito ay tama? Ito bang taong ito ay may gagawin mabuti o gagawin masama? So yan po yan, no? Maraming gifts. Ito po ay tinatawag na supernatural gift, no? Bakit po supernatural? No? Kasi po mas higit pa ito sa natural na nakikita natin sa mga tao. Kakaiba ito, no? Kahit ikaw po mismo, kapag ka po nakaranas ka ng gift na ito na binigay ng Panginoon sa iyo, you will be amazed sa grabe yung ginawa ng Panginoon sa iyo. No? Magugulat ka na bakit ginamit ka ng Panginoon, bakit ikaw ang binigyan ng ganitong klaseng gift. But remember, sabi nga po doon, no, the Christian life is supernatural. Every believer has been given a supernatural gift by the Holy Spirit. Every believers po, okay? So, palagi ko pong inuulit, yung pong believers na binabanggit dito po, yung tunay na mananampalataya ni Kristo. Amen? So, hindi po basta believers lang. Baka mamaya, tumanggap kay Kristo, believers na, hindi po. Every believers po, tawag po dito, yung tapat, yung tunay na mananampalataya ni Kristo. Yung true believers of Christ. Okay? Sabi ng ganon, no? Every believers has been given a supernatural gift by the Holy Spirit. Meron yan eh. Hindi mo lang siya nakikita, hindi mo lang siya na-expose sa sarili mo. Think about it. The Holy Spirit has given you a spiritual, supernatural manifestation. Ano po yun? No? For example, yung pong sinasabi kong gift of tongues, no? Ikaw ay may gift of tongues, pero hindi mo na-exercise, no? Dapat ma-exercise mo na yan. Dahil isa yan sa rason bakit pinadala ng Diyos, ng ating Panginoong Yesus, ang Holy Spirit sa iyo. Dahil para ikaw ay bigyan ng supernatural gifts. Amen. No? Pero minsan, meron pong may gift of healing, tapos nakakapag-tongues pa. Ano? Merong gift of discerning, nakakapag-tongues din, or minsan nakakapag-tongues, meron din siyang gift of interpretation. So, praise the Lord, kung ganun po ang nangyari sa iyo. What if, kung binigay sa iyo ang siyam na ito? Dahil nga po sabing ganun, ayon sa maibigan ng Holy Spirit, o yan ang ibibigay sa iyo. Okay? Kaya sabing ganon, no, marami pong mga tao, mga mananampalataya ang naghahangad nito pero hindi nila makuha, hindi nila malaman kung ano yung gagawin nila. Just because, ang sabi po dito, every believers. Yun lang ang tinatanong nila sa sarili. Every believers naman, bakit ako wala? Okay? Una kasi kaya po, wala kang desire. No? Secondly, suriin mo yung sarili mo kung ikaw ba ay tunay na mananampalataya ni Kristo. Are you a true believers of Christ? Then, if you think you are a true believers of Christ, living a Christ-likeness in your life, talagang tinutupad mo, sinusunod mo ang nais ng Panginoong Yesus, well, i-desire mo yan na magkaroon kanyang gift na yan. No? Kasi hindi yan makukuha kung hindi mo i-desire. No, kinakailangan mo may gawin ka
You have to make your move. Hindi yan basta na-acquired na lang. No? Hindi yan basta gano'n na lang. Yan po, kinakailangan meron kang effort para pumakuha mo yan. Ano? Kaya nga po, sinandyang Holy Spirit to give us supernatural gifts. Unfortunately, ito po yan. Unfortunately, most Christians never use their gifts. Okay? Marami po mga Kristiyano ngayon, kahit may gifts na, hindi nila ginagamit ang kanilang gifts. Which gift do you have? Ano ba yung meron kang gift? No? Hindi mo kasi magamit just because, sabing ganon, no, you don't know how to use it. Kaya if you don't know, ask God to activate the gift in you and to provide circumstances where your gifting will come out. Okay? Ito yung dapat mong maunawaan. No? Kailangan mailabas mo yan yung gifting mo. Kailangan makita mo yan, mahanap mo yan. You have to know this. No? Sabi nga ganon, you have to know this. No? Which gift do you have? If you don't know, ask God to activate. Ask God to activate the gift in you and to provide circumstances. Ask God. Yun ang effort na gagawin mo. Ask God to activate your gift. No? To provide circumstances where your gifting will come out. For example po, ang gift mo ay gift of healing. Lord, sabihin mo, Lord, nais ko po, Panginoon, Lord, na ano dapat kong gawin to activate this thing? No? Para ma-activate ang yung gift of healing, siyempre, dadalhin ka ng Panginoon sa circumstansya na merong mga taong may sakit at kinakailangan mong ipanalangin. Kaya nga po sinasabi ko kanina, no, you cannot pray for the sick unless you were empowered by the Holy Spirit. Amen? So this Holy Spirit na sinend ng Panginoon, isa sa mga reason niya is to give us supernatural gift. Amen? So ito po yan. Okay? So ibibigay ng Panginoon yan sa iyo kung ikaw ay nagnanais. Kaya nga po, you have to desire. When you are desiring something, kung may dinidesire kang mga bagay, kahit ano pa yan, gift man yan o ano pa man yan, no, kahit po sa natural na buhay natin, maging sa spiritual natin, you have to ask. Kailangan mo magsabi. Paano ibibigay sa iyo yan kung hindi ka naman nagsasabi? E tandaan mo po, ang mga nagsasabi, yung pong mga may desire. Amen? So you have to desire to have this kind of gift. Lord, bigay mo po sa akin ng gift, Panginoon. Lord, gusto ko ma-activate ang aking gift. Okay? The Holy Spirit. Amen? So ito po yung dapat natin gawin, mga kapatid. No? You have to ask God, and God will give you a circumstance, will provide you circumstances, no, for you to come out your gifting, no, para lumabas po yung gifting mo. Okay? Maraming pagkakataon po na gagawin ng Panginoon sa iyan para po na-exercise mo. And eventually, malalaman mo, wow, ito pala yung supernatural gift. Okay? And tandaan mo po, no, hindi mo to malalaman kaagad. At hindi mo to malalaman na exactly ikaw yon. Gagamit ang Panginoon ng mga tao or mga bagay na yun mismo magpapatunay na this is your gift from God, from the Holy Spirit. Amen? So hindi mo pwedeng sabihin, may gift of prophecy ako kasi nagpo-prophesy ako. No. May magsasabi sa iyo niyan. May gift of healing ako kasi yung pinag-pray ko, gumaling. Hindi po. Let God use somebody to speak to you that you have the gift of this kind, the supernatural gift na binigay ng Panginoon sa iyo. Okay? Sabi nga ni Paul, no, you cannot boast. Hindi ka pwedeng magmayabang. If you want to get boast out that you have received God in your life. No, ipagmalaki mo, pagmayabang mo, no, na ang nakilala mo ang Panginoong Hesus. No? Huwag mo ipagmalaki yung mga bagay-bagay na meron ka. Okay? Remember, no, ang supernatural gift na yan ay napakalaking achievement ng iyong Christian life. Okay po? So ito po yan. Okay? Second is Holy Spirit gives us supernatural gift. At pangatlo po, no, the reason why Jesus sent the Holy Spirit to us, no, yung rason, no, why we need the Holy Spirit, bakit kinakailangan natin ang banal na Espiritu Santo. Number 3, the Holy Spirit makes us able to worship God. Bitin ko, the Holy Spirit makes us
makes us able to worship God. Ang banal na Espiritu Santo ay pinapaging karapat-dapat tayo na purihin ang Diyos. Amen. So let's read in John chapter 4, verse 23 to 24. Okay? So in John chapter 4, verse 23 to 24, have you read this? Nabasa niyo na po ba itong verse na ito? Ito pong chapter na ito. When Jesus Christ met yung pong Samaritan woman, no, doon po sa Jacob's well, doon po sa balon, nung mamit po ng ating Panginoon itong babaeng ito, at ito pong babaeng ito, no, ayon po sa salaysay ng Biblia, no, meron siyang marami siyang asawa, no, at alam na alam ng Panginoong Yesus, kaya nagulat siya, no. Ito sabi niya, ang taong ito ay isang propeta, ito ay isang Misaya, no. Now, sabi ganoon ng ating Panginoon Jesus dito, sa John chapter 4, verse 23 to 24, sabi niya ganoon, sa King James po sa English, sabi ganoon, but the hours cometh, and now is, when the true worshipers, tignan niyo po, when the true worshipers, so marami ang ibig sabihin po nito, okay, shall worship the Father in His Spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship Him. God is Spirit, and they that worship Him must worship Him in His Spirit and in truth. So, tignan niyo po ito sabing ganoon, ngunit dumarating ng panahon, ngayon na nga, sabi ng ating Panginoong Yesus, na ang tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu. Okay, sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat ito ang hinahanap ng Ama sa mga sumasamba sa Kanya. Ito daw yung hinahanap ng Ama ng mga sumasamba sa Kanya. No, kaya sabing ganun, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Okay, the Holy Spirit makes us able to worship God. Kaya ang banal na Espiritu Santo, isa sa rason, no, para po tayo ay maging karapat-dapat na magpuri sa Panginoon. Okay? As believers, no, parang tayo po, no, tayong mga mananampalataya, we have the privilege of being able to enter into the presence of God. No, nagkaroon po tayo ng karapatan, naging karapat-dapat tayo, no? Isang pribilehiyo po, nagkaroon tayo ng karapatan, no? Naging karapat-dapat tayo para po makapasok tayo sa presensya ng Panginoon, into the presence of God through worship. Kaya importante po, no, kapag po tayo ay nag-worship, nalilid tayo ng Holy Spirit, no, tandaan niyo po to, that the time na nagkaroon tayo ng karapatan, no, we are able to enter into the presence of God through our worship. Tandaan niyo po yan, kasi through our worship, the Holy Spirit enable us, no, to be able to worship God. No, true worship is a supernatural. So it can be only accomplished with the help of the Holy Spirit. Okay? Ang tunay na pagsamba ay supernatural, sabi nga po doon. No, talaga pong mataas na klase ito. So it can be only accomplished. Ito po daw po ay mangyayari lamang o magkakaroon lamang po ng katuparan kung ikaw ay tinutulungan sa pamamagitan ng pagtulong ng banal na Espiritu Santo. Yun po yan. Now, if you want to have true communion with God, kung gusto mo na magkaroon ng tunay na pakikipag-ugnayan sa Diyos, feel His presence, no, and be lost in worship. Ask the Holy Spirit to help you to worship. Amen. So ask the Holy Spirit, no, to help you to worship. Tandaan niyo po, ang laki po ng gagawin ng Holy Spirit. Remember, sabi po ng Bible, sa John chapter, yung binagasan natin kanina, sa ating pong biblical foundation, John chapter 16 verse 7, no? This is what the Holy Spirit will do for us, no? Tutulungan niya tayo, no? Sabi doon sa John chapter 14 verse 26 din, ano sabi ganoon? Siya yung magiging tagapagturo natin at tagapagpaalala natin. So kaya we have to ask Holy Spirit when we want to worship God. Amen? So ito po yung kailangan nating maunawaan. Kaya Holy Spirit now makes us able to worship God. Napaka-importante po ito mga kapatid.
na kinakailangan po nating maunawaan ito bilang mga mananampalataya o ikaw ay tunay na mananampalataya. Kung ikaw po kung ikaw po sa mga sandaling ito, sa umagang ito, ay first time mong nanonood or nakikinig ng live streaming na ito ng morning devotion, no? Be aware with this. Okay? Kinakailangan po maunawaan natin. If you want to worship God in spirit and in truth, ask the Holy Spirit for you to help how to worship our God. Amen. No? Kaya nga sabi ko, if you want to have true communion with God, feel His presence and be lost in worship, no? Be lost in worship, no? Ask the Holy Spirit to help you in worship. Amen. So yan po yung pangatlo, no? Na dahilan, na rason ng Diyos kung bakit po niya sinabing, I am leaving you this comforter, no? This comforter will not go unless I will go, no? Eh, hindi siya darating kung hindi aalis ang ating Panginoon. Kaya nga po sinend out niyan. Yan po yung pangatlo na dapat nating maunawaan. At pangapat, no? Pangapat na dapat nating malaman na rason kung bakit kinakailangan natin ng banal na Espiritu Santo sa atin bilang isang mga mananampalataya ni Kristo. Pangapat po, tandaan po natin to. Holy Spirit, sabing ganon, anoint us to do our purpose. I repeat, the Holy Spirit anoint us to do our purpose. Okay? Basahin ko po, sabi po dito sa Isaiah chapter 61, verse 1. Okay? Sabi po ni Isaiah dito, no? Sabi ni Isaiah, no? The Spirit of the Lord is upon me. Sabi ni Isaiah, okay? Because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. He had sent me to blind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that they are bound. Ito po yung sinabi ni Prophet Isaiah. Sabi nga nun, pinuspos ako ni Yahweh ng kanyang spirito. Hinirang niya ako upang ang magandang balita ay dalhin sa mahihirap. Pagalingin ang sugat ng puso, palayain ang mga bihag at bilanggo. Yan po yung sinabi ni Prophet Isaiah. So, number 4 na dahilan, the purpose ng Panginoon, why Jesus, no, send His Spirit. Why kailangan natin ng Holy Spirit sa ating buhay? The Holy Spirit anoints us to do our purpose. No, para magawa natin yung kadahilanan, yung purpose, yung panukala ng Panginoon sa buhay natin. Kung ano ba yung dahilan ng Diyos, no, sa buhay mo? One of the function of the Holy Spirit, isa po sa ginagawa po ng Holy Spirit o gawain po ng Holy Spirit sa atin ay tayo po ay anoints. No, i-anoint tayo ng Holy Spirit for us, no, anoint us for our purpose, no. The anointing and the supernatural empowerment to do the will of God. I repeat, the anointing is the supernatural power to do the anointing of God. Okay? Ito yung supernatural na kapangyarihan para magawa mo yung anointing ng Panginoon, no. It can be a grace for business, kahit po sa business, no. Kunwari po yung anointing mo for science, for your ministry. If there's a ministry na hinahawakan ka, no, tapos nandiyan po yung anointing, no, sa lahat ng mga bagay, lahat na in area, no. Yan po ang binibigay sa ating Panginoon. The anointing guarantees success. Amen. Especially sa ministry po natin bilang sa mga mananampalataya ni Kristo, no. If there is an anointing of God, or is an anointing of the Holy Spirit, no, sa buhay mo, no, it guarantees, no, the anointing will guarantee success. Jesus Christ's ministry was empowered by the anointing of the Holy Spirit. Indeed, He was the anointed. Amen. Jesus Christ is the anointed. Pero tandaan niyo po, no, ang kanyang ministeryo dito was empowered by the anointing of the Holy Spirit. No, the same as we, no, ang ministry mo dito sa lupa is to preach the gospel, and you are anointed with the Holy Spirit. Your ministry to preach the gospel in this world, no, ay talaga pong magkakaroon po ng success if you are anointed with the Holy Spirit of God. Kaya napaka-importante na you have the Holy Spirit, because Holy Spirit anoint us to do the purpose.
Amen? So, you are anointed by God just like Jesus was. Do you know what God has anointed you for? Alam mo ba kung ano yung dahilan kung bakit pa inanoint ng Panginoon? When you find your purpose, you will find your anointing. Amen. Alamin mo ano ba yung purpose ko dito? For example, ikaw ay nasa isang church. Let's say, sabihin natin, nandito ka sa J Blue Church, sa J Blue family. Ano ba yung purpose ng Panginoon sa buhay mo? Bakit ka naririto? Well, of course, the number one purpose of God, why you are here in Jesus be lifted up, is to preach the gospel of God. If you find your purpose that you have the rights, or you are the command, you have the commission from God, that you have to preach the gospel, you have the Holy Spirit being bold to preach the gospel, now you will find your anointing. No, tandaan niyo po yan. No, if you know your purpose, ito pala ang purpose ko, kaya ako naririto sa church na ito pala ang purpose ko, kung bakit ako nasa mundong ito, then you will find the anointing, no, na nanggagaling po sa Panginoon. Kaya po mga kapatid, tandaan po natin, this Holy Spirit is much important, no, napaka-importante po sa buhay ng mga mananampalataya, yung tunay na mananampalataya ang Holy Spirit. You will not become a true believer of Christ without the Holy Spirit. Without the indwelling of the Holy Spirit, you can do nothing. Remember that. No, dahil po ang Holy Spirit ang magtuturo, ang Holy Spirit ang magpapaalala. Amen. You cannot preach the gospel, you cannot say that Jesus is alive without the anointing of the Holy Spirit. And you cannot say that you have a supernatural gift without the Holy Spirit. Tandaan niyo po yan. No, wala lahat ito. Ang ginagawa mo kapag ka po wala ang banal na pagsama ng banal na Espiritu Santo, sabi nga po ng English, all thing is futile. Wala pong silbi kapag ka wala pong pagsama ang banal na Espiritu Santo. Well, you can do what you want, but without the anointing, without the indwelling of the Holy Spirit, makikita mo, yung pong ginagawa mo naman siya by your own. Okay lang yan, pero tatandaan mo sa banda-banda dyan, you will struggle. Mag-i-struggle ka because there is no guideline, wala pong nagtuturo sa'yo, wala nagpapaalala sa'yo. And that's none other than the Holy Spirit itself. Friends, mga magulang, so in this, we need the Holy Spirit sa buhay natin. It's must. Kinakailangan po natin to. So that we can move forward in our Christian life. We can do what God wants us to do. We can move in the purpose na ginagawa ng nais ng Panginoon sa buhay natin. So we have the Holy Spirit. So ask God, Lord, I need your Holy Spirit right now. And we really need this. Especially sa mga panahon natin ngayon. We really need the guide of the Holy Spirit. Church, sa mga nanonood po na kasama ko sa manggagawa sa Panginoon, sa mga mananampalataya na nagsasabing siya'y mananampalataya, exercise the Holy Spirit is moving on you. And to those people who is first time na makapanood ng live streaming na ito, I want you to understand that you also need the Holy Spirit. But before that, kung ikaw ay first timer, you have to accept Christ in your life. You have to accept Jesus is the Lord and Savior of your life. Before we pray, I want all the first timer na go with me and pray. If you are a first timer and watching this morning devotion, follow me in this simple prayer of acceptance so that you can earn the indwelling of the Holy Spirit. To the first timer, can you go with me? Let's pray. Father in heaven, I ask forgiveness to all my iniquities, to all my unrighteousness before you, since I was, Lord, in here, in earth. And right now, Lord God, ang lahat ng kamalian ko, Panginoon, ay sinusuko ko sa iyo. Panginoong Jesus, tinatanggap kita bilang aking Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. Binubuksan ko po ang aking puso. Pumasok ka po sa aking buhay.
ikaw na nga po maghari sa akin. Gamitin mo po ako bilang tagapagsalita mo dito sa lupa para diyan sa langit. Ikaw nga po ang patuloy na maging hari ng aking buhay. At isulat mo po ang aking pangalan diyan sa langit. Sa aklat ng buhay. At salamat po Panginoon sa kapatawaran at kaligtasan. Pinupuri kita at pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Una lang po mananalangin. Father God in heaven, thank you God for your message today. That we need the Holy Spirit in our life. Thank you God for this reason why you have sent your Holy Spirit unto us. Lord, I speak, O God, that this Spirit continue to dwell on us. Napatuloy namin, Panginoon, O God, doon magpanatili ang banal na Espiritu Santo ay nananahan sa amin. At nagagawa namin, Panginoon, ang lahat ng mga bagay na ito. For you, O God, ay mapuri, Panginoon, sa buhay namin. Lord, salamat po sa pagpapaalala mo sa amin that we are empowered by the Holy Spirit and we need the Holy Spirit in our life so that we can do the purpose na ang nais mo, Panginoon, ay marami pang mga tao makakilala sa iyo. Lord, ikaw po ang patuloy na gumabay sa aking mga kapatid. The first time, Panginoon, na makapakinig at tumanggap sa iyo bilang Diyos na tagapagligtas. Holy Spirit, dwell in us. Be the programmer in our life. Be the teacher. Be the counselor. Thank you, Father God. We entrust everything unto you, God. In the mighty name of Jesus, everybody say, Amen and Amen. Praise God. Magandang umaga po at tayo pinagpala ng Panginoon. Have a nice weekend sa ating pong lahat. Naway magkita-kita tayo sa mga darating pa na araw ng ating pong morning devotion. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng J. Blue Alaminos, Pangasinan. Be grateful and to God be the glory. Good morning po sa ating lahat.